Isa ka rin ba sa hindi pa nakakapag-finalize sa LIS ng DepED? Dahil sa mga naka-red na ito po ay tagging for grade 12 senior high school exit choices. So, paano natin gagawin yan? First, pagpunta mo ng system, make sure na nasa school year 2024-2025 po kayo. And then, sa account, click nyo po yung account and then makikita nyo po itong Learners Information System, yung LIS. And then go to SHS Tagging Facility, then click SHSEC. So, EC is exit choices. So, titingnan natin dito, pupunta tayo sa grade. Grade 12 lang po yung may ganito ngayong school year. So, pupunta tayo doon sa inyong section. For example, ayan, section JACMA. Okay, so wala pang nakatag, kaya ilalagay natin dito yung not tag SHSEC. So, pag scroll natin pababa, pupunta tayo sa baba para makita natin yung mga learners. Isa-isahin po natin sila dito po sa may gilid na yan, yung may pencil katabi ng profile, ayan po, ay i-click po natin. After that, i-click natin, lalabas yung pangalan ng bata, ayan, pursuing higher education, pursuing advanced TVL, work or employment, and start business. So, kung meron kayong data sa kanila, like pursuing higher education, i-click nyo po yan. Or kaya mag-advanced TVL courses sa TESDA, o kaya magwo-work na lang or magne-negosyo. Ayan yung mga exit choices po ng mga senior high na pagpipilian natin. So, kung may data tayo dyan, madali lang po sa atin na yan ay itag po sila isa-isa. Ngayon po, kung halimbawa, nag-prompt po sa inyo dyan na i-exit nyo, refresh nyo lang po at makikita ninyo dyan kung sino na lang po yung mga hindi pa nakatagged. And continue nyo lang po, i-click yung pencil and then tagged. And then makikita nyo na po dyan na meron na po sila sa regular completer or completer regular na nakatag na po yung kanilang exit choices po. Tapos niyan, pwede na kayong pumunta sa taas po and then you can click now, finalize classes and press OK. Ayan.